Sabi ka muna, hi vlog. Hi vlog, welcome to my channel. Oh, di ba? Channel. Ay, baliktad. Ito sa likod to ah. Sa likod to ng washing. Ulit. Huwag punitin. Huwag na. Taas. Wow! Ay, parang ganyan yung washing sa Onisan. Ay, mas maganda yan. Siyempre, washing 18,000 eh. washing natin yan eh. Ang ganda yan. Oh. Ito yung, huwag mo ano yun kasi yan, ito yung tornilyo. Yung binigay ko sa kanya ng item, tornilyo yan. Yun Liit, kasya ba dyan yung ano? Oo, Blanket? kasya. Yung kilo yan. Kasya yung ano, kasya yung blanket natin. Ito, ano mo yun dyan? Dito mo yan, Jeff. Pina-explain nyo kung paano. Alam mo, ko. gagi, paano to Alam ko, na-explain na sa akin. Yan. O, tatanggalin na Ay, natin putang. yung mga plastic. Wag na muna sana. Asos, oy. Oy. Sino ka? Nag-vlog ka. May, nagbablog kami. Ang ganda naman ng washing na. Oo, mag-hi ka sa mga ano, fans ni Mama. Hi sa mga followers, Ayun yung subscribers. Hi vlog, hi vlog. Grabe reaction niya. Hi vlog ka. Hi, blood. Eh, ano mo dun, oh. Siyempre, Lapat na loob. Hindi mo pa nga gagamitin ko eh. Gamitin na kami ni Julius. Paano yung ano yan? Nakatanggal yung camera doon, nakaharang din naman yung tamasya yan. Doon to sa may CR. Doon yung sa labas sa CR. Diba? Oh my God. Ba yan? Dito to sa loob. Oo. Bakit? Alamukod lang tayo dyan. Asos, oy. Teka lang, tatanggalin muna natin. hindi ka mo lang namili. Ayan guys, yung loob guys. Ito mama ko guys. Ano yung babae? Ito. Ito si JM Ay, guys. angatin mo. Angat. Ayan guys. Ay, puki mo. Sino bumili ng Oh, basag washing? pa. Ito guys. Hey. Sponsor ng mama ko yan guys. Ako nag-down. Ay, ang bigat, piskot. Ay, nabibigatan siya. Piskot daw. Huwag mo tanggalin dito sa ano. Hoy, bawal daw. Bawal daw. Yung ano, bawal. Bawal daw guys. Diyan, tanggalin mo ito sa ilalim. Hirap na hirap. Huwag niyo uutusan, videographer ako ah. Ang kalat guys. Sus, napakagaan. Nabigat ko. Hi guys. Ang paangarap sa akin to eh. Vlog takeover. Ikaw ang makadamay sa baan mo. Uy, guys, tignan mo guys. Napakayabang puta. Madali ako. Huwag ka nagmumura. Bawal magmura sa YouTube. Isang ko alam mo. Para kang ano. Uy. Hawak. Isak sa ano mo tong ano. Ma-vlog takeover tayo guys. Ang gagawin ko. Ang gagawin? Ay, hindi. Tihaya yata. Ito naman kasi yung ano. Alam ko. Kaya lang. Ay, Hindi ko alam kung nakikita sila guys. Progress Ang yan. trogis. Sige. Ito, ano niya. Tandahan ha. Dandahan. Madandahan daw guys. Ari ko. Bumubukas pa naman yung pusa yung ano. Tricks nga dyan, Tricks para makita ka ng ano. Tricks para ka makita ng mga ano. Tihaya. Pa naman yan. Tricks ka nga eh. Tinanggal yung ano. Alin? Yung plastic. Ay, nako. Maglalaba, mag-ano ka. 8 kilos pala to, 8 kilos. Bigat nga eh. Laki na makina nito eh. Nasa gagawin. Hirap na hirap sila guys. Para kang tanga. Di, ano, ihiga pa talaga. Na-reduce ko naman ano bang... Ihiga para makita. Hiniga kasi ito Ito putri-putrip lang. Walang ginagawa. Di man lang tumutulong. Ako dyan, ako magkabit niyan. Yes, mama. Sa kanya pinag- Hey. Set up sila guys oh.
Sabad ang magdidayin. Tapos hindi mo pa. Ako nga dyan. Papabidyo niya sa akin yung crush niya, guys. Ito yung crush niya. Hinihiga daw yan. Kasi kanina hindi mo sa akin nakahiga lang. Tama na nga.